So, good morning mga guys. It's a very good morning. So, for today's video mga guys, ang biyahe na po mino padulong og Duhali. So, among venue karon mga guys, same sa akong mga previous videos. Mga inland resort man siya diri sa Tagum no. So karon, isa siya sa mga events place sa Duhali. Yang pangalan mga guys is Paraiso by Dapog. So unya tud-an ta mo kung asa dapat tagion kay pati ako wala pud ko kabalo no. So pwede man pud siya Google Map. Siya sa Google Map mga guys. A few moments later. So hello mga guys, we're on our way padulong sa Paraiso by Dapog event. So teleport mga guys, padulong sa Boston Kabayanan. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kapitbahay, kaibigan, katrabaho man o pamilya, sila yung sandalan mo kapag merong problema. Pero di sila sagot para lahat maresolba kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kasi marami talagang pagsubok na dapat lagpasan. Isa lang masasabi ko, dapat sarili higitan. Tiwala lang sa sarili at iyong makakamtan. Tropeo na gusto mong makuha kay sarap na pagmasdan. Okay lang na madapa, tumindig at magtiyaga. Itatak mo sa isipan kung bakit nagsimula. Tuloy lang sa paggawa ng ganda at mga tula. Huwag mong pansinin ang mga nanghihila pababa at lakbayin. Lakbayin ang dapat lakbayin, dapat sa tamang daan at ating sunurin. Walang ibang hiling, ay ganon pa rin na makaraos sa buhay ay kasarap damhin. Malayo ang mararating, basta't huwag magmadali. Mao, silang ta, permi magtuon sa pagtahi. Ang hangin ay damahin, lasapin at sunurin. Ang sariwa ng amoy parang bulaklak sa hardin. Magtiwala ka lang sa iyong sarili, magpursige, di lang puro hingi. Kahit ang daan ay matinik, kaya mo yan nalampasan, huwag kang magmadali. Huwag kang huminto, bukas ang iyong pinto. Pumasok ka, nandoon ang ginto. Mga balakid ay wasakin mo, huwag kang maniwala sa sinto-sinto. Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. Kung ang alon problema, ikaw ang barko. Kaya sarili, unahin, palagi hatakin sa ere. Hangarin ko lagi ay maging tagumpay sa aking mga nagawa. Sarili ko lang ang aking kasangga. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kapitbahay, kaibigan, katrabaho man o pamilya, sila yung sandalan mo kapag merong ka problema. Pero di sila sagot para lahat maresolba kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Sa ngayon wala ka nang ibang kakampi sa mundo kundi sarili mo lang, kaya mahalin mo ng buo. Mas piliin sa sarili na magpakatotoo, gawin panatag ang isipan, gano man to kagulo. Ano man ang dumating na pagsubok harapin, kahit gano pa kalalim may sisirin ng bangin. Kung kailangan na gawin, huwag matakot ang kain. Kahit na gano kalala ang sugat ay gumagaling. Di na kailangan pa na kumapit sa patalim, kaya mo na mapaliwanag ang madilim. Depende na sa kung paano mo gaganapin ang pagkatao mo na pangit dati ay pagandahin. Sapagkat hindi naman tayo nag-uunahan, kaya dahan-dahan ang paglakad sa daan. Huwag kang dumipende sa iba kung kailan, pagkat nasa iyo pa rin ang desisyon sa hulihan. Marami kang pangharap na hinangad, dahil lang sa libre kaya gustong isagad. Magkakapera agad, may sasakyang lilipad, mga diamante na nagniningning gustong matupad. Pero sa isang hakbang mo lang maraming pumipreno, kaya paano ka bubuelo kung may dambuhalang troso na nakaharang para mapahinto sa gusto mo. Maraming paraan kaya binatiling kalmado, kaya eto patuloy pa rin sa paglalayag hanggang sa maabot ko para buhay lumuwag. Dahil nagsisimula pa lang ako na lumipad, habang humihinga ka pa ibuhos mo lahat, kaya maniwala ka sa iyo. So we're here mga guys for our venue this morning.
Paraiso by Dapog. So nindot kayo diri mag-event mga guys, no, kay fresh kayo ang hangin, layo sa polusyon, kayo mga tanaw mga mga palibot, no. So dala ang views lang CR mga guys, comfortable kayo diri, no. 1 hour later. So bagay din nga event mga guys, kay wedding, debut, and they also have playground para sa mga kids mga guys. So kid friendly kayo ning nga lugar, no.